para sa ikakatuninong sa naunang bita ng banwaan. Diyan sa Barangay Santiago, digdi po syudad kan Iriga, ang mga bungkukan diyan, bagong tanong pigpapragarabot. Kaya ngunyan ang mga amimeste bako sa nang hayop, pati tao, ay paman pwedeng pakinabangan. Minsan nagtatanong ka kadakol man kan sa imong kabakas. Iba so mga paraikit, iba so hayop na nandidestroso. Kaya minsan ang kapitan pwedeng maging problemado sa barangay. Takon madakop sa mga baka, igakod sa barangay hall. Ipabalokat. Problema pa ni kapitan. Tapos sa parabon man, madakop, problema manggiraray ni kapitan. Nakulang ang kulungan sa barangay. Field Report! Pero nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Uyaman ang katuyang dugang na informasyon sa nado lokal, andam magpadara ng Augmentation Force ang Camarines Sur PNP Provincial Office sa Ciudad Dinaga sa panahon kan Piña Francia Fiesta, tanganing maging katuwang kan Naga City Police Office NCPO sa pagmantener kan pasi orden. Lain ini sa ginatos na Augmentation Force hali sa Camp Simeon Ola kan PNP sa Ciudad de Legazpi para masiguro ang seguridad sa piglalauman na ribu-ribong debotos ni Nuestra Señora de Peña Francia. Si Police Major Maria Victoria Abalaing para taram kan PNP Provincial Office nagsabi na nakatalaan siya mag-pull out ng 10 kapupulisan sa kada municipal police station kada banwaan asin igwapang maghahali sa duwang mobile force kan PNP Provincial Camarines Sur na posibleng abuton ng 15 na miyembros kan PNP. Magbugtak pasindanin mga public assistant sa sentro kan syudad maging harani sa simbahan. Ang Bicol PNP sa pamamagitan ni Brigadier General Andre Perez Dizon dahil panapaluwas din konfirmasyon kung perang miyembro sa Augmentation Force ang sa idang ipapadara halagad kan mga nakaaging Peña Francia Fiesta inaabot sa 800 na mga polis. Afera pa kini ang 9th Infantry Spare Division kan Philippine Army kada kapiesta ni ina napadaraman kan sa indang Augmentation Force. Katuyuhan kan PNP as the Philippine Army nganing masiguro ang seguridad bako lang sa translasyon at fluvial procession ni ina imbes sa gabos na mga aktibidades sa laog kansta. Yan ang satuyang dugang na informasyon. Iniman ang sindong kabarkada karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Nawa anong Augmentation Force dyan po sa Ciudad Canaga. Ang mga buratdores, tayo manggiraray na pupugulan. Kung mga nagpapasaway. Minsan na dyan ang mga boyadores na burat. Kung ano-ano na sa nabagaan mga pigigibo. Nagpupuronitihan, nagtuturoklangan. Bako naman pag debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia ang ginigibo po kan ibang mga boyadores. Kaya minsan ang Katolikong pagtubod natutuyawan kan ibang relihiyon. Takon an iba pong mga arog kaini na mga nagbubuya, nagpaparapasaway. Ako nga ni, sa hiling ko, bako naman yan pag sa Diyos. Pagpasaway.
kung tutuan sa indang pagtubod, debosyon sa kagurangnan, maging disiplinado ang mga buyadores. So iba po, iba mga tultul man. Kaya lang, pag nakatumar na nin, agwa di pataranta kung ano na po ang mga pigpaparagibo baga. Pag nagpo-prosesyon, ito yung pluvial, tapos traslasyon, diyan ka makakadala nin sari-saring pasali kan iba pong mga boratdores an apod na bako ng buyadores. Risado mo man, tapos intirong nag-aalingasaw. Anparong kanpurog. Ngiringod. Ako nga ni, minsan naglilikay ako sa ibang mga buyadores kung makadamay kita sa alimpasay kan iba. Kaya ang PNP, ang mga miyembros kan Philippine Army, as in iba pa pong mga nagmamantinir ka na pase ordento yung Peña Francia Fiesta, to yung traslasyon sa kapluvial. Minsan nangungonsumisyon man digdi sa bagay na ini paano daw nga ini mapapatultol. Ito nga ni nagirumduman ko sa rumpadi na puniti. Monsignor. Sa kaanggutan man ni Monsignor o hinulog. So buyadores tapos sinikada. Kaya kung minsan magulo. Kaya ito, pig paragapo so LDB no rostro para sa susalming. Kaya ako, garo ba ko naman inimpag sa Diyos ang ginigibukan ibang mga buyadores. Pagpasaway. Dapat maging sulim ni sana. Kumbaga, disiplinado ang mga buyadores niya to. Nagtutubod man sa Education Secretary Sani Angara na malangkaw man ang sweldo kan mga public school teachers sa irarum kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin liwat na mapapaangat ang edukasyon sa bilog na nasyon tanganing makipagsabayan sa bilog na kinaaban. Pigsaysay man ni Angara inininhulita pigbibisto kan Chief Executive ang mga edukador como sentro kan education system. Sa pigsagibong ikatulong sona kan presidente kasudma pighamon kay ni ang bagong sekretary kan departamento kan edukasyon na mantinirun ang kalidad kan edukasyon sa nasyon. Siring man ang pag-ataman sa mga paratukdo asin pakatutukan ang sa indang mga benepisyo. Pigpahayag pa ni Angara na balak man ni Presidente Marcos na magbilog nin bagong ranks para sa mga public school teachers tanganing maparikas ang promotion kan mga educators. Nagpoprotesta man iba man ang ginibo ninda na mga programa kan nagkapirang grupo
Bago magpuon ang State of the Nation address kan sa tuyang presidente kasudma. Nagkukondusir nin accounting as in monitoring kan mga badil ang Naga City Police Office tanganing maserto na dai nagagamit sa maraot ang sindang mga service firearm. Sa naging pagampang sa mga miyembros kan media ni Police Lieutenant Colonel Gister Pumar, tagapagtaram kan Naga City Police Office, pigsaysay kaini na nasambitan ng lakdang ang tanganing maserto na nagtitiner na nasa pangangataman kan mga pulis ang sindang mga badil. Kini huli sa nagkapirang insidente kung sain ang ibaan pigsasangraan sa indang mga service firearms nagray na. Maduon man na pigkondinar ni Pumar ang siring nagibos in pinagsaysay na dahil ini kaako-ako sa indang lado. Pera padigdi pag abot naman sa paglilinig kan mga ini, igwa kaya nin mga bagong release na badil na bakong gabos sa inda ang nag-aaram kan mga mekanismo. Kaini kun kaya kaipuhan man giraray ining pag-adalan magin an practice shooting. Pag abot digdi sa practice shooting, matindi digdi si Ate Glenn. Ito nagarumduman ko dyan sa Philippine Army. Sa Banwaan ka na pili so mga miyembros kan media nag shooting kung paano ang badil malata so target ko minsan nataas na baba so bala ang tama niya ko masakit man pala magpupunggit kaya itong mga papatamaan mo. Tinesting ko so Armalite. Maray kon lastik o tamadali. Madaling himuntahon. Ang gam-gam. Hindi minsan namin tisman ang gapo. Well, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala, pagkat nandito na, yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog, hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon
At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, magyiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung yeling. Nagpapasalamat ako sa yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minintain ko na ang yeling. Yeling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na.
Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi na hadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan niyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bango, maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m.
Ang Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ikuha na kitang 42 minutos makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Tatry ko kutang makontak si Provincial Director kan Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya kan Camarines Sur si Sir G. Ablan kundi unattended na baga so bago sabi okay na dito na tatimingan na niya na pati ni garo na promote na magiging regional director na po siya kan DTI digdi po sa Region kana Bicol. Morning man ki punong barangay Nini Ablan dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur, siring man ki Manay Munching Maglapid. Live na po kita digdi sa RPNDCKI. Good morning po, makaulay po niya to si Provincial Director kana Department of Trade and Industry digdi po sa probinsya ni Camarines Sur si Sir G. Ablan. Sir, good morning po. Yes, good morning Philip. Good morning sa gabot na nag-asabay sa DCKI. Kumusta po ang presyo ngunyan kan mga gamit sa eskwelahan? Well, actually, linawon ko lang igual lang pong produkto na minomonitor ang Department of Trade and Industry when it comes din sa school supplies. Bako po boss, minomonitor yan. So, ano po ang mga minomonitor na produkto? Notebook, apat na klase yan, itong spiral, writing, itong composition, saka itong yarn. Ang yarn, bago po yan, ito yan nagaruting tatahi ng mga notebook. Kung natatandaan po nito, yun, so, kung baga ginigibo pa ganyan sa mga estudyante before, ito pong may mga spring. Oo, ito may mga spring hahalion, tapos tatahion. Ang ginagamit nga ni Ken, siguro mga panggansilyo na thread. Oo, so, i-arke ng bago ko niyang yarn. And then, yaon man ang pad papers, ang lapis, ball pen, eraser, sharpener, ruler, and po ang crayon. So there are 8 types of school supplies na minomonitor ta. Dahil po kabali digdi ang mga uniforms, dahil kabali ang mga school shoes, ang mga school bags, even ang mga umbrellas, itong mga baonan. So dahil yan kabali. So hindi lang po mga pigsapit kong 8 na product types ang tigmamandahan kita na i-monitor para po ma-share ta ang duwang bagay.
ang enough supply sa merkado kaning mga produkto, and of course, ang tamang presyo na dapat mag-utob sa SRP. So, manood po sa presyo, nag-abot po ang new suggested retail prices kaning mga 8 types of school supplies come July 3. So, tulos-tulos pagkaaga po, nagluwas ang mga personal kan DTI to check itong compliance kaning mga retailers when it comes to school supplies. And of course, big-furnish naman sila katong mga bagong SRPs, naka-inform sila. So, sa pagtibot-libot ka, nahinig ka na, kasi itong memo na pigtao sa tuya, there are a total of 193 SKUs. So, pag sinabi ng SKUs, iba-iba yan na produkto, iba-iba ang measurement, iba-iba ang volume, iba-iba ang mga brands. So, kung isusuma total mo itong sizes, measurement, even itong mga types, so nag-abot po siya 193 SKUs. So, na kada sarong pedaso po. Nag-abot siyang 193 SKUs. So, sa total na 193 SKUs, nagluwas po digdi na nasa 29 or rather, 36 na mga brands ang nagtaas ang presyo. Gusto sabihin, itong suggested retail prices nila, nagkaigwang adjustment. Nag-range siya from 50 centavos to about 3 pesos and 50 centavos. So, sa 193 SKUs man, ang 29 po digdi, habang nagbaba ang presyo. So, nagbaba siya by 50 centavos up to almost 2 pesos. So, gusto sabihin, base naman sa record na SRPs last year, kang ikinumpara sa digdi sa bago, so 29 nagbaba. So, that's good news sa mga consumers na. And the rest, mantinido lang po ang presyo. So, gusto sabihin, kadaklan man giraray, mantinido ang presyo, parehas man giraray kang SRPs as of last year. So, ulitin ko po kang ikinumparata ang SRP kang last year, there are 36 na nagtaas, mga 29 SKUs man ang nagbaba, pero majority po, retain man giraray ang SRP. Ngunyan, kang nag-monitor na kita, check ta ang prevailing prices versus digdi sa SRP. Nagluwas po digdi na 80% sa mga school supply products below than the suggested retail prices. Ulitin ko po, 80% kaya below than the suggested retail prices. And then ang remaining 20%, parehas lang po or pareho lang duman sa mga SRPs na bago. So, gusto sabihin talaga, may mga negosyante na dahil man kailangan nagsusunod, kundi mas pinapababa pa nga nila, which is a lot favorable sa mga consumers na. Iba po, nagsasabi na nagtaas ang presyo ka na mga notebook, pati Crayola, ballpen, as in lapis. Well, may nagtaas po talagang mga brands. As I mentioned, kung ikukumpara itong mga SRP kang last year sa kakunya na taon, igwa pong 36. Pero, majority man kiraray kayan po, mantinido lang ang presyo. In fact, as I mentioned a while ago, may 29 na nagbaba nga ni ang SRP. So, gusto sabihin, mas dahol pong pwedeng pagpilian ang mga consumers ang mga estudyante, ang mga nanay, ang mga parents, base po tuman sa kaya kang budget nila. In fact, every year, Philip, sa observation ko, tuwing may bagong brands na pag-i-introduce sa merkado. So, gusto sabihin, mas dakol ang brands na available sa market, mas favorable kasi
nagkakaigwang friendly competition among the different brands. Which pag nagkaigwang friendly competition among themselves, of course, mabantayan niya yung presyo, mas ma-improve ang quality, so then it's more favorable sa mga consumers na. Kumbaga po sir, pabago-bago ang uso. Pabago-bago po ang Uso. not necessarily, kundi gusto kong sabihin kasi dahil ang populasyon naman baga nagdadakol, so itong mga kadaklat ng mga negosyante, nahiling siguro ang opportunity kaya pinalaog sa araw kalima na negosyo. Kumbaga may mga bagong innovation and product. May mga araw po kaya, may mga improvement na ginigibo, dahil kumbaga mas magayon ang quality and kumbaga dahil lugi ang mga konsumidor pag nagpakal sa araw kaya ng mga produkto. Pera po kaya na sir, digdi po sa mga presyo ka na mga mayor na barakalon, itong mga basic commodities, kumusta po ang monitoring nindo? Well, digdi man po sa mga basic and prime commodities, so far, nag-uutog man naman sa inaabot na SRP. Ang kagayunan lang kasi digdi sa Camarines Sur, pag kumpara mo siya sa ibang probinsya, mas mas favorable dahil mas dakol digdi ang number of establishments. And then number two, kung ikukumpara mo ang location ta, we're very near sa Metro Manila. So, logistics-wise, mas lesser ang expenses kang mga negosyante sa Camarines Sur pag nag-aangkat. Kasi di ba, kadaklan yan haling Manila or big-ship na yan through Batangas Port. So, very accessible kita digdi. Kaya po nagluluwas talaga na mas mura ang presyo. At the same time, mas dakol kita digdi dara ko lang mga negosyante. Kaya kung minsan, nakakapakal lang dakulaon na volume, na ang tendency talaga is itong mga suppliers man din mas nakukuha nila mas sa baba ang presyo. So gusto sabihin, this is really a lot favorable sa mga consumers na. Digdi po sa Camarines Sur, ano po ang ibang mga negosyante garo nagre-relipat sa Banwaan ka na pili? Nagre-relipat? Coming from where po? Ini pong mga manungod sa mga car dealer. You mean, nagre-relipat sa Banwaan in Pili. Pero, hali po sa in. Hali po sa Siyudad Canaga. Okay. Alam mo, one is, siguro nahiling nila ang Banwaan ng Pili. Kasi very strategic, inaagihan. Kung mahiling mo ang Siyudad din Naga, pag ang kadaklan, nag-aagi man lang digdi sa may diversion road. Pero kung may tuyo ka talaga, mapasentro ka. And then at the same time, mas nababa ang permits na binabayaran nila. Kasi, ikumpara mo sa syudad, of course, mas halangkaw ang mga binabayaran ng mga permits. And then, kung mahiling mo, talagang may barangay dyan, may portions sa Banwaan in Pili. Nandiyan talaga nakakonsentrate ang mga motor vehicle. So, gano'n siya nagiging, craft village, And very favorable yan kasi mas, kung may concentration kang sa rong industriya, mas, ang most likely, nandiyan ang mga tao. Kumbaga, dahil masasayang ang oras nila. Kumbaga, mas dakol ang pwedeng madumanan nila, mas mabisita, kasi yan dyan sa concentration ng mga nasabi ng industriya. Example, kung ano dyan ang vehicle. Example, kung ma-canvas ka rin sa sakyan, paborable sa imo kasi pwede kang mag-visita from one vehicle company to another, sararoan lang ang lakaw mo. Diba? Sararoan lang ang direction mo. So, I think magayon niya na strategy. And ang pili talaga na bibisto ng pero vehicle hub kang probinsya kang Camarines Sur. Kasi nga yan dyan,
ang mga concentration or location ng mga different vehicle companies. Saka iwas traffic po. Tama ka dyan. Pangapunan mo na lang po, sir, sa mga kababayan niya to digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Well, siguro i-campaign ko na lang na igwa kaming gigibuhon na Feria de Camarines featuring Posturiosa sa maabot pong August 14 hasta 18. Gigibon po yan sa Robinson's Naga. So itatampok na dyan ang mga wearable products, araw kang hats, bags, fashion accessories, footwear, and of course, magkakaigwa kitang fashion show na kung saan ang mga tela na gagamiton, ito pong inapig or hinabol na pigahabit po, iwiwib dyan po sa Banwaan kang Buhi Camarines Sur. So magkakaigwa kitang fashion show on August 17. Gigipunta yan at 4 p.m. So sana po, supportaran at tuyugan ng mga kababayan ka. And then by tomorrow, we will also have the Retailer Summit, or rather, ini garo seminar for the retailers. Ang apod po digdi, tindahan mo, i-level up mo. Gigibon po yan digdi sa opisina ni. So igwa kitang session para po matabangan mas ang capability kang mga retailers na mas itaas ka. And then, nag-invite man kaming several wholesalers, dealers, tangaring pong magkaigwang matching. Kumbaga, matawantang link, access, itong mga retailers na bakal din mas murang mga presyo kaning mga basic necessities and prime commodities. Tangaring, mas may pabakal na din mas affordable sa mga clients nila, sa mga consumers nila. So, sana po at tuyugan ng mga naghihinan nyo, kang publiko, ang mga different programs kan DTI. And, igwa po kami mga different programs man na igigibo both for the existing entrepreneurs and potential entrepreneurs sa mga different negosyo centers din po sa probinsya kang Camarines Sur. So, pwede po nilang bisitahon ang negosyo center offices sa mga munisipyo. Diyan po nakalocate ang mga negosyo centers. So may mga training programs and other programs na pwedeng pakinabangan. Sabi ko nga ka mga existing and even potential na mga entrepreneurs. So salamat naman kay Philip. God bless and more power po. Salamat po, sir, sa pagpaunra na makaulay ngunyan na pagkaaga. And po si Provincial Director kana Department of Trade and Industry, Sir G. Ablan, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Kaya na, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva, Raquel Caceres. Sa lado technical si Engineer Abelindon Torallo, ang samuya pong Chief Technician. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Yaon man digdian na mga OJT ka na Camarines Sur Polytechnic Colleges. And sa pangaran man ni OIC, hiapa, Ma'am Kyle Yago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong day sawang pag-antabay.